Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito niyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kasama rin natin ang aking co-pilot sa ating technical control. Walang iba kundi si sound engineer Dennis Palaganas. Good afternoon, Det. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Isang maulan na hapon, no? Sa inyo pong lahat at syempre, inaasahan na naman ang pagbabalik, no, ng pag-uulan tuwing dapit hapon. Pero bukas mukhang masuulanin po tayo. Bagamat ang ating pag-asa, ang ating weather forecasting station sa kanyang inilabas na weather forecast, no? Ngayong June 11, kaninang 2 p.m, ang Tropical Storm Wutip, ito yung international name niya, ay kasalukuyan pong minomonitor sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, yung pong bagong low pressure area na namuo po, no, sa loob ng Philippine Area of Responsibility ay kasalukuyang minomonitor at mayroon daw medium chance na mamuo bilang isang tropical depression sa loob ng 24 oras. Ayan ha. So yung mga magkakaroon ng aktibidad bukas, dahil bukas ay isa-celebrate naman natin ang ika-127 anibersaryo ng araw ng ating kalayaan. Siyempre mahalaga po yan. Isa yan sa mga pinakamahalagang selebrasyon, no, dito sa ating pong bansa. Ang pagkilala po sa ating independence mula sa mga mananakop. No? At siyempre busy rin ang marami po sa atin
sa pagsubaybay sa mga kaganapan sa ating Kongreso mula sa lower house of Congress hanggang sa Senate of the Philippines. No, at kahapon na nga po ay na-dismiss, na-remand, no, nabalik yung mga articles of impeachment. Bunsod ng mag-motion itong si Senator Judge Bato de la Rosa, no, para i-dismiss o i-remand ito pong mga articles of impeachment na sinumite ng prosecution panel mula naman sa House of Representatives. At syempre naka-address po yan sa House of Representatives. Kaya ang Speaker of the House ang tatanggap po niyan at sasagot po sa mga bagay-bagay. Ano? At syempre ang sambayan ng Pilipino ay hati ang kanilang opinion, no, regarding this. At marami pong lumalabas na kanya-kanyang interpretasyon at kanya-kanyang interpretasyon at opinion. Ano? Isang lumabas ngayon ay yung kay former senator and incoming senator, no, Ping Lacson. Dahil nagtataka daw siya paano at isang senator judge ang mag-dismiss sa kaso. Hindi pa ang mag-move ng dismissal, hindi pa nga nauumpisan daw, sabi niya. No? At medyo nagulantang ang sambayan ng Pilipino. 18 voted, no, to remand yung pong articles of impeachment, pinababalik sa House of Representatives, samantalang limang boto ng Senator Judge naman ang nagsasabing huwag ibalik ang articles of impeachment sa House of Representatives. At samantala umaasa naman si Senator Coco Pimentel dahil mukhang natanggap na, no, ngayong araw ng Office of the Vice President. Yun naman pong ipinadalang writ of summons ng Senate Impeachment Court para kay Vice President Sara Duterte kaugnay po ng kanyang impeachment case. At binibigyan po ang Vice Presidente, si Vice President Sara Duterte, ng 10 araw, no, para po sagutin ang mga inihaing articles of impeachment laban sa kanya pagkatapos matanggap ang summons. At ayon sa OVP, no, kinukumpirma nilang natanggap ang mga summon kaninang alas 11:05 ng umaga ngayong araw. So papatak na, no, 10 days after ma-receive yung writ of summons mula sa Senate, mula sa impeachment court, ay sasagutin nila yung mga nilalaman ng articles of impeachment. Yan na lamang yung isa sa mga tanging inaasahan ni Senator Coco Pimentel, no, para po mai-transmit sa Senate kung ano ba yung mga isasagot ng Office of the Vice President regarding po dito sa mga akusasyon, no, sa impeachment case laban po sa kanya. Pero sa kasalukuyan po ay naka-leave ang Vice Presidente at nasa Kuala Lumpur para sa isa umanong personal trip ayon po sa Office of the Vice President. In-announce po yan noong June 10 kahapon, no? At mainit na mainit kahit nag-uulan na. Pero syempre marami pa rin po tayong mga bagay na kinakaharap sa ating bansa ang kailangang pagtuunan po ng pansin, ano? Isa pa lang po yan, ano? Pero kailangan dapat, di ba, sinusubaybayan po natin yung mga ganyang klase ng kaganapan para tayo po ay well aware at para tayo po ay may alam kung ano po yung nangyayari po sa ating bansa, no? Para hindi tayo tangay-tangay sa puso rubyo, sabi nila. Di ba? Marami naman na pong source of information. Pwede na mapanood sa live sa Facebook, mapanood sa YouTube, no? Marami ng sources na pwede. At marami na rin pong mga analysis mula sa mga luminaries, no, sa batas ang pwede po ninyong mapanood na at mabigyan ng kaliwanagan regarding po dito.
At hanggang sa ngayon, syempre, ay marami pa rin ang nasa-shock, no? Pero kanina, meron na mga kaunting pagtitipon dyan po sa labas ng Senate of the Philippines bilang pagkundi na di umano sa pagboto ng 18 senador para pabalikin o i-dismiss yung pong kaso, no? Yung article of impeachment pabalik sa House of Representatives. At yun na nga din, nagsagawa din ng isang press conference sa mga prosecutor panel mula sa House of Representatives. At binigay nila yung kanilang mga opinion regarding po sa nangyari kahapon sa impeachment trial, ano? Kaya lahat halos ang buong mundo ay nakatutok, ha, dito po sa mga kaganapang ito sa ating bansa. Pero syempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating buhay dito naman sa Pangasinan. Uy, malayang-malaya na kayo makakain ng shellfish mula sa Anda at Bulinaw. So, simula ngayon, simula kahapon, red tide free na po ang buong Pangasinan. Hey, hey, hey! At syempre, pwede kayong kumain na. Hindi na kayo matatakot at magtatanong kung saan galing yung mga kakainin yung talaba o kaya tahong. Kaya kanina nagtitingin na ako ng mga tahong, ng mga luto ng tahong. Kaya safe na po yan. Ulitin ko, red tide free na po ang lalawigan ng Pangasinan. Wala na pong dapat ikatakot. Pero syempre mga kapaborito, ganito nga nagpapalit na po ang panahon, marami tayong binabantayang sakit. Bukod sa mga Mpox scare na yan, meron pa po tayo yung mga sakit tulad po ng mga waterborne diseases at saka mga foodborne disease. Yung mga galing po sa kontaminasyon ng tubig at pagkain. So maging careful po tayo dyan. Yan yung mga tinatawag na wild. Yan yung mga wild diseases na binabantayan ng DOH. So ano-ano ba yung mga sintomas, mga kapaborito, para at least may kaalaman po tayo. Ito po mga waterborne and foodborne diseases ay naidudulot po ng mga mikrobyo gaya ng mga bacteria, virus o parasite na nakukuha naman mula sa mga kontaminadong pagkain o tubig. Ang mga sintomas ayon sa DOH ay lagnat, pagtatae, pagsusuka, panghihina, pananakit ng tiyan. Kaya para makaiwas po, siguraduhing malinis ang pagkain at inumin. Iligpit ng maayos ang tirang pagkain, panatilihing malinis ang kapaligiran at ugaliin ang tamang paghuhugas ng mga kamay. Pati yung preparation ng inyong mga pagkain at yung mga panghugas, kailangan hindi kontaminado yung tubig na pinanghuhugas nyo sa mga kutsara, baso at plato po ninyo. Kaya importanteng ini-sterilize po ninyo yan, ano? Meron din mga influenza-like illnesses o mga malatrangkasong sakit, mga kapaborito. Ito yung mga nakakahawang sakit na dala ng iba't ibang bakterya o virus gaya ng flu virus. Ano ba yung mga sintomas ng mga ito? Yung pagdalagnat, pananakit ng ulo at katawan, masakit na lalamunan, panghihina at sipon. Para makaiwas sa mga ganitong sakit, mga kapaborito, iwasan po yung mga masisikip at matataong lugar, yung mga poorly ventilated areas. Takpan ang bibig at ilong kapag uubo o babahing. Magsuot din ng face mask lalo na kung lalabas ng inyong tahanan. Ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay. Ayan, para po sa inyong kaalaman yan, mga kapaborito. Maging careful tayo, no, sa mga panahon na ito dahil sa mga iba't ibang sakit na pwede nating makuha. Bunsod ng papalit-palit na panahon, transition ng wet season o rainy season, mga kapaborito. Malaki po ang impact niyan sa ating kalusugan, lalo dun sa mga breadwinner.
importante po mapanatili nyong ligtas kayo at maayos ang inyong kalusugan. At kamakailan nga lang, no? Kasi enrollment period na, nag-umpisa na. Tayo naman ay naging concern doon sa sinabi ni Secretary Ted Herbosa ng Department of Health, no? Yung tumataas na kaso ng HIV, yung human immunodeficiency virus, no? HIV, the hair is vanishing, ha? Katitig na naman kayo sa akin. HIV, no? Sinabi po ni Secretary Herbosa na mataas ang prevalence, no, ng mga may edad na 15 hanggang 24 anyos ang nagkakaroon ng HIV o mayroong HIV, no, sa mga kaso ng DOH. So yung 15 to parang na-under pa ng DepEd yan high school parang grade 9. So kinakailangan po bantayan natin, syempre. Lumalo yung mga magulang, no? Biruin nyo, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Mga high school pa yung mga yan at junior high at senior high ay mayroon na pong HIV. Ang HIV po ay isa pong sexually transmitted infection o disease, no? Ito ay nakukuha po sa unsafe sex practice. Para doon sa mga nakikinig, ha, patnubayan po yung inyong mga anak, no? Yung sa mga magulang naman din, no? Kailangan syempre may tamang approach din naman tayo dyan. Huwag din naman kayong minsan kasi, no, OA din mag-react yung mga magulang. Kailangan meron tayong tamang approach po dyan. At syempre sa mga eskwelahan, no, may nabasa nga ako kanina, isang pribadong eskwelahan na-caught in the act itong lalaki at babaeng high school, no, sa isang pribadong eskwelahan. Pero hindi naman sila nabigyan ng parusa kasi grave misconduct po yung ganyan, ano? Nahuli sa loob ng CR na nagme-make out. Biruin nyo yan, mga high school students po yan, mga kapaborito. Yun nga lang, hindi daw sila matanggal according dun sa isang article na nabasa ko dahil ma-impluwensya ang mga magulang ng dalawang partido, no? So hindi naman na dinitalye kung paano. Pero ang pinaka-update nakapag-enroll pa raw ulit itong lalaki at babaeng high school sa eskwelahan na yan. So meaning to say, parang hindi binigyan ng tamang atensyon, no? Yung pong offense na yan. Dahil grave misconduct po yan. Yung mahuli sa akto ang mga estudyante na nagtatalik sa loob ng eskwelahan. Siguro may mga nangyayari pa dyan na hindi natin alam, no? Pero kailangan pagtuunan po ng pansin ito ng mga school heads, ng mga guro, no? At syempre ito ay hindi birong usapin. Ito ay isang seryosong matter na kailangan po ay pinag-uusapan po ng PTA. Lalo at mayroong survey, no, data mismong mga kaso ito, no? May mga HIV, mga edad 15 hanggang 24. So yung 15, 16, 17, 18 mga grade 9 to grade 12 po yan, junior and senior high school. So kinakailangan na gawa na natin ng paraan po yan, ano? Maraming problema ang ating bansa. Pero kakulangan pa rin sa impormasyon ng isa sa mga nakikita nating dahilan po dyan. At syempre yung proliferation, no, ng mga porn materials na readily available at may access ang mga bata sa kanilang mga smartphones. Kinakailangan yata ma-regulate na rin po yan, di ba mga kapaborito? Kaya kailangan pagtuunan din ng pansin yan, no?
Kasi ang mga bata po ngayon ay kahit a 5-year-old kid gumagamit na po ng mga smartphones, no, mga iPads, mga tablets, and they can access yung mga porn sites, no, at iba pang sites sa internet na hindi dapat na-access ng isang minor dahil wala pa itong sapat na kaalaman at hindi nito naiintindihan ang ilang mga bagay-bagay. At syempre sa isang magulang naman, paano mo ba ipapaintindihan sa isang minor? Kailangan syempre you should also seek professional help, no? Kung ano yung magiging mga approach po natin. Pero sana sa ating mga legislators may mga move na rin sana, no, na para ma-regulate naman yung pong mga access. Pero syempre ang unang-una nga daw sinasabi nilang regulation ay dapat nangyayari yan sa loob ng tahanan. No, mismong ang mga magulang. At maglagay po sila ng safety net kung paano nila mamomonitor. Meron bang paraan din para mamonitor yung binubuksan ng mga bata? Parang magmi-mirror? Wala ba sila? No, para makikita mo kung ano yung ina-access ng mga anak natin. Sana may mga ganong application sa cellphone, no? Parang yung ibibigay mong cellphone sa mga anak ninyo, meron kayong access sa internet, no? At nag-alert sa inyo kung meron siyang ina-access na illegal or illicit site sa internet. Maganda yung ganon, no? Siguro kikita yan. Lalo sa mga magulang. Biruin nyo, milyon-milyon ang magulang sa mundo. Milyon-milyon ang may cellphone sa mundo. At ito naman ay basta minor, no? Under the care ng mga magulang o kaya ng guardian, kailangan po nag-guide natin ng maayos. At beyond sa mga usapin ng politika, meron din tayo dapat kinakaharap na giyera sa loob ng ating mga tahanan. At isa yan doon sa mga yung nasabi natin ko kanina, pwede bang magkaroon ng parang mirror yung magulang na application, makikita niya kung nag-a-access yung anak niya ng mga illegal or illicit sites like porn. Wala pang app yun na meron din. Wala pa, no? Kung gawa ka noon. Diba? Siyempre, nakaka-alarm talaga yung yung edad ng mga nagkaka-HIV, biruin nyo. 15 years old to 24 years old. Ganon kabata ang mga may HIV. Ang tanong dyan, paano ba natin yan pipigilan? Ano? At tumataas yung kaso ng sexually transmitted infections and diseases. At kailangan bombahin na naman natin ang information dissemination ang ating mga kabataan, yung kaya nilang i-ingest. Kasi kailangan well-informed po sila mula sa mga educated na resource speakers at hindi yung natututunan nila yung mga bagay-bagay mula sa kanilang mga peers, yung kanilang mga barkada. Diba? Sana magkaroon ng regulation yan. Maski yung regulation sa tahanan through application. Kasi ang kaya na lang natin gawin is capturein yung cellphone, ilimit yung data at wifi access, yung mga ganun bagay lang. Pero yung ibibigay mong 1 hour na window time para sa bata to do their research, for example, diba? Alangan naman bantayan yung bata, di nasakal naman niya yun, di ba? At syempre may mga bata na ayaw nila din ng mga ganong klase ng intrusion ng magulang sa kanilang space, di ba? Kaya kailangan pag-aralan at makahanap ng solusyon. Pati yung pagbibigay ng curtailment ng mga special privileges ng mga bata. Minsan natutulog na yung mga bata sa mga kaibigan, mga barkada,
At syempre, kung tayo mga magulang, kilala nyo yung mga kaibigan ng mga anak ninyo, kayo ay kampante, no, sa mga ganyang bagay. Kasi hindi natin alam, baka magkaroon ng inuman na hindi nila alam at magkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Uuwi na lang yung anak ninyong malukon, di ba? Hindi naman nangyayari yung mga premarital sex sa may relasyon lamang. At dahil dapat higpitan pa yung mga edad ng nakakabili ng mga alcoholic beverages, no? May mga ganun eh. At kayo rin mga magulang, syempre, wag nating hahayaan basta-basta, no? Yung mga minors makahawak ng mga alcoholic beverages. Okay? Alam nyo, yan ang pinakaunang proteksyonan po natin, yung basic unit ng ating lipunan, yung pamilya. Importante po yan. Para tayo ay makapagpalaki ng mga bata na mabubuting citizen, mabubuting Pilipino. Diba? At makakapagbigay ng bagong pag-asa po sa ating bansa. At sana ay matutunan nila yung lessons ng history. Yung mga nangyayari po ngayon na magiging pundasyon ng history. No? How I wish na magkaroon ng mas malaliman pag-iintindi ang mga bata sa mga bagay-bagay na nangyayari sa kanilang paligid, di ba? Pero syempre, hindi mo naman pwedeng puwersahin ng isang minor na manood ng mga ganyan kung hindi naman nila interest, di ba? Baka mga bata gusto nila maglaro muna. No, paglaruin nyo muna. O speaking of paglaruin, marami ang naliligo sa tag-ulan ngayon, sa pag-uulan. Maging careful lang tayo dahil kapag thunderstorm o yung may kulog at kidlat, wag po tayong maligo sa ulan. Baka tayo ay matamaan po ng kidlat, ano? At syempre, wag kayong naliligo ng doon sa may yung galing na sa bubong at sa lulog. Hindi po natin alam kung ano yung mga klase ng mikrobyo o parasite ang nandyan, ano? Kasi may mga notion tayo, akala natin malinis ang ulan. No? May nakita nga tayong mga sa dumaan sa feed ko kasi, no, tinry nila yung rain. Tinest nila sa isang electron microscope. Pinakita nila ang dami rin palang microbes, no, doon mismo sa patak ng ulan, no? So may mga nabubuhay din po mga microbes, mga microorganisms po sa ulan, ha. Kaya siguro yung iba kapag naliligo sa ulan masama ang pakiramdam. No. Pero syempre, kung mga bata po tayo, nag-i-enjoy tayo sa ulan, ngayong may edad na tayo, iniiwasan natin yung ulan dahil mabilis na tayong lamigin, ano? Pero how I wish makabalik tayo sa mga ganoong days na makaligo ka sa ulan. Ngayon, ang dami-dami na, meron ng acid rain, kung ano-ano. Nga pala, happy birthday kay Kat Sisontan, ang daughter po ni Dr. Sheila Primicias, ang SDO ng San Fernando, La Union. Happy birthday. At syempre happy birthday din, no, sa bunsong anak po ni kapaborito Errol Horado, si Buknoy Horado. Happy birthday, Pogi. Yan, birthday niya ngayon. Kaso baka hindi ako dahil masakit ang paa. Di bale, no? Sa susunod na yung regalo mo, Buknoy. Happy birthday. Oras natin, alas 5:33 ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas.
ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako pa rin po ang inyong
Public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Miyerkules. PNP Chief Torre, paggalang sa karapatang pantao, kaakibat sa utos na paramihan ng aresto ang kanyang inuutos ngayon. DILG hinimok ang mga bagong halal na opisyal na sumali sa Neo Plus program ng DILG. Pro-report sa Samar, nagagamit na po. DOTR sinuspindi ang 15 na Florida bus kasunod po ng pagkakarera sa highway. COMELEC hindi magbibigay na extension sa pagsusumite ng SOZE. Mga guro at kawani ng DepEd makakatanggap ng 7,000 pesos na medical allowance. Ban Toxics, nagbabala sa mga mamimili sa mga nakakalaso na kemikal na makikita sa mga school supplies. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Bilang suporta sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa isang pamahalaan na makatarungan, may pananagutan at magalang sa karapatang pantao, ang Chief PNP na si Police General Nicolas D. Torre III ay sumama po sa Commission on Human Rights flag raising ceremony kung saan naghatid siya ng mensahe na muling nagpapatibay sa pangako ng PNP na itaguyod ang batas ng may integridad at habaga. Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin ni General Torre ang misyon ng PNP na ipatupad ang batas, maiwasan at kontrolin ang mga krimen, panatilihin ang kapayapaan at kaayusan at tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa aktibong suporta ng ating komunidad. Binigyang diin ni Chief PNP na ang mga responsibilidad na ito ay dapat isagawa sa mahigpit na pagsunod sa mga legal na pamamaraan at may paggalang sa karapatang pantao. Sa pagkilala sa CHR bilang isang kritikal na katuwang sa institusyon, binigyang diin ng Chief PNP ang papel nito sa pagtiyak na mga operasyon ng pulisya ay naaayon sa mga garantiya ng konstitusyon at mga demokratikong halaga. Malugod niyang tinanggap ang patnubay naman ng komisyon sa higit pang pagpapalakas ng mga patakaran at sistema na nangangalaga sa kaligtasan ng publiko at mga karapatan ng individual. Binigyang diin pa ni General Torre ang kahalagahan ng patuloy na pakikipagtulungan sa pagitan po ng pulisya at mga institusyon ng karapatang pantao, lalo na sa pagpapabuti ng mga mekanismo ng pananagutan at pagtataguyod ng kultura ng pagpupulis batay po sa karapatan. Nagtapos siya sa pamamagitan ng paghimok sa lahat ng mga stakeholders na magtulungan sa pagbuo ng isang mas ligtas at mas makatarungang bansa. Ang pagbisita po ni Police General Torre sa CHR ay sumasalamin sa dedikasyon ng PNP sa bukas na dialogo, paggalang sa isa't isa at pakikipagtulungan sa komisyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, hinahangad ng PNP na isulong ang kultura ng pagpupulis na pareho pong mabisa at may paggalang sa dignidad ng tao na naaayon sa mitiin ng isang bagong Pilipinas. Ayan mga kapaborito, no? Parang ngayon ko lang na-witness na pumasyal ang Chief PNP sa Commission on Human Rights kasi usually yan. Itong dalawang ahensya ng gobyerno ang nagbabanggaan, ano? Siyempre ang Commission on Human Rights ang lagi pong nagche-check sa tamang pagpapatupad, ano, ng mga lituntunin nitong PNP. At marami din pong kasong ipinila sa CHR ay patungkol po sa mga paglabag sa karapatang pantao ng ilang miyembro ng PNP. At bagamat hindi naman yan pababayaan ni Chief PNP General Torre dahil naniniwala siya na pwede pa namang ipatupad ang batas, masupil ang krimen ng walang dadanak na dugo. At muli nga niyang binubuhay din siyempre itong kampanya kontra illegal na droga, pero as much as possible
ay malayo doon sa mga naunang mga kampanya at walang dadanak na dugo, no? At naghihigpit na rin si General Torres sa mga PNP members at gusto niya ang lahat ng PNP members ay healthy, drug-free. At syempre para makitang healthy ang isang miyembro ng PNP, kailangan nasa maayos na at tamang kalusugan nito. Hindi naman basta-basta nakikita lang sa papel ang maayos na kalusugan. Alam nyo naman ng mga Pilipino, kailangan pag nakita nila ang pulis, maayos ang kanya ding pangangatawan, no? Bilang isang elemento ng nagpapatupad ng batas. Kaya mukhang marirevive yung mga pag-exercise at pagtanggal ng mga malalaking tiyan at sobrang timbang ng ating mga PNP personnel. Mas maganda dahil it's for their own good na rin, ano? Dahil pag nagkakaedad din, alam nyo na yung mga health hazards pag mataba ka Mas mataas ang risk mo sa iba't ibang mga cardiovascular diseases. Samantala, hinimok naman ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga bagong halal na opisyal na sumali po sa pinahusay na programang Newly Elected Officials Performing Leadership for Uplifting Service or yung NEO Plus. Layunin nitong isulong ang mas mahusay na paghahatid ng mga serbisyo. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, ang NEO Plus program ay nagbibigay ng nakatarget na pagsasanay, edukasyon at suporta para sa mga bagong halal na opisyal upang makapamahala ng epektibo at responsable. Ipinatupad sa pamamagitan ng Local Government Academy o LGA ng DILG ang programa, isang 3 taong inisyatibo sa pagpapaunlad ng kakayahan na idinisenyo upang suportahan ang mga lokal na pinuno sa buong panahon ng kanilang panunungkulan. Binuo ito batay sa orihinal na programa ng NEO, ngunit may mas matinding diin sa estratehikong pamumuno, reforma sa patakaran at tumutugong serbisyo publiko. Ayon pa sa DILG, papatupad ang programa ng NEO Plus sa 3 yugto na nakatuon sa mga sumusunod na paksa. Una, yung pagtanggap sa mandato at pagyakap sa hamon ng pag-unlad, pagsasagawa ng mandato at pagtugon sa hamon ng pag-unlad, at ang pangatlo ay ang pagkamit ng mga resulta at pagpapatibay ng mga natamo nito. Paliwanag ni SILG, ang NEO Plus ay nakasalalay sa 3 bahagi. Sa 3 bahagi na yan. Dinitalya rin ng departamento na ipapatupad ang programa sa pamamagitan ng Local Government Academy o LGA. Inanunsyo rin ng DILG na ang lahat ng bagong halal na opisyal ay hinihikayat na lumahok sa Introductory Course on Strategic Leadership and Management na isasagawa mula July hanggang August 2025. Samantala, ang mga muling nahalal na opisyal ay inaasahang sasailalim naman sa isang refresher course bilang bahagi ng pagpapatupad ng programa. Ayan, magandang opportunity po ito, no, para sa mga newly elected local officials, yung mga bagong nahalal noong nakaraang local elections noong Mayo. This will hone their skills in managing their local government units. At matutukan din sila ng DILG, mabigyan ng guidance, no, kung paano ang kanilang mga tatahaking reforma, mga proyekto at programa para po sa ikabubuti ng kanilang mga nasasakupan. Kasi alam nyo naman, sa bawat LGU ay unique sa isa't isa, no? At unique din sa bawat lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya importante na para mas mapabuti ang kanilang leadership skills, dumaan po sila sa NEO Plus program, no? Para meron silang macrospective na idea ng pamamahala po ng isang importanteng sangay ng gobyerno na nagpapatakbo sa isang bayan. Sa iba pang balita, bukas na po sa publiko ang isang pantalan sa Visayas na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Leyte at Samar para magtawid ng mga pagkain at essential goods na siyang pangungunahan ni Transportation Secretary Vince Dizon.
Ito'y habang sumasailalim sa malawakang pagkukumpuni at rehabilitasyon naman ang San Juanico Bridge. Mabilis naman ang naging tugon ng DOTR at ng DPWH, kasama pa ang Philippine Ports Authority at ng lokal na pamahalaan ng Tacloban at Samar sa pagsasaayos ng RORO. Nagtagal lamang ng mahigit 1 linggong konstruksyon ng nasabing pantalan. Nagsimula ng gamitin ng RORO vessels na magdadala ng mga truck na may karga mga supply ng pagkain, krudo at iba pang essential goods patawid ng San Juanico Strait mula sa port ng Amandayahan sa Samar patungong Tacloban o vice versa. Nagpasalamat din si Secretary Dizon sa mabilis na aksyon ng national agencies kasama ang probinsya at lokal na pamahalaan ng Samar at Tacloban City sa agarang solusyon sa problema. At ngayon, binisita rin po yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At sinilip niya yung efficiency nitong bagong port na ito. Dahil ito yung isa sa mga nakikitang solusyon habang sinasagawa yung rehabilitation ng isa sa mga pinakamahabang tulay sa Pilipinas, yung San Juanico Bridge, connecting Leyte at Samar. Kaya ito pong RORO ang magdadala po ng mga supplies, mga importanteng gamit at mga produkto papasok at papalabas ng dalawang bayan at lalawigan para hindi po maantala ang progreso sa kanilang lugar. Dahil syempre maiipit ang komersyo, talagang maghihirap ang tao. Kaya kahit dito sa atin, importante talaga yung mga connecting infrastructures. Kaya mabilis po ang tugon ng ating Pangulong Marcos Jr. sa mga ganitong proyekto para walang naantalang serbisyo sa taong bayan. Sa iba pang balita, iniulat naman ng Commission on Elections na nasa 13 na kandidato sa pagkasenador at 41 party list at political organizations pa lamang ang nakapagsumite ng kanilang Statements of Contributions and Expenditures o SOSES para sa eleksyon 2025. Ngayong June 11 po ang itinakdang deadline ng poll body para sa pagpapasa ng SOSE. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, inaasahan ng komisyon ng iba pang lokal na pambansang kandidato ay magsusumite ng kanilang SOSE hanggang matapos ang araw ng Miyerkules, June 11. Binigyan din niya na walang palugit o extension para sa pagsusumite ng SOSE. Nagpaalala rin ang tanggapan na ang senatorial candidate at party list ay maaaring magsumite ng kanilang SOSE sa COMELEC Political Finance and Affairs Department sa may Intramuros, Manila. Samantalang mga lokal na kandidato naman ay maaaring magsumite sa lokal na tanggapan ng COMELEC kung saan sila nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy. Ang mga kandidatong hindi makapagsusumite ng SOSE ay maaaring kasuhan ng administratibong paglabag at mapatawan ng multa. At para naman sa mga nanalong kandidato o political party, ang hindi magsusumite ng SOSE ay maaaring maging hadlang sa kanilang pag-upo sa pwesto. Samantala, inanunsyo na ng DepEd na simula ngayong taon makakatanggap na ng taunang medical allowance. Good news! Na nagkakahalaga po ng 7,000 pesos ang mga guro at non-teaching personnel ng DepEd bilang bahagi ng pinalawak na suporta sa kalusugan para sa mga empleyado ng gobyerno. Layunin nitong bawasan ang gastos ng mga empleyado sa pagpapagamot at mapabuti ang kanilang kalusugan at trabaho, lalo na sa mga lugar na mahirap marating at mapanganib. Ayon pa kay Education Secretary Sonny Angara, paraan din niya ito ng pagpapakita ng pasasalamat sa kanilang dedikasyon. Nakasaad naman sa DepEd Order No. 16 Series of 2025, maaaring makuha ang mga kwalipikadong kawaninang benepisyo sa isa sa 3 paraan. Una, pagsali sa Group HMO na kukunin ng DepEd o pagkuha o pag-renew ng sariling HMO type health card at maaari ring tanggapin ng halagang 7,000 pesos sa pamamagitan naman ng payroll para sa mga nasa malalayong lugar na walang access sa HMO. Saklaw ng benepisyo ang mga regular, contractual, casual o may fixed term na empleyado na nakapaglingkod ng hindi bababa sa 6 na buwan sa loob ng 1 taon.
Ang benepisyong ito ay bahagi rin ng Magna Carta for Public School Teachers o yung RA 4670 na nagbibigay ng karapatan sa kalusugan para sa mga guro. Well, it's about time na bigyan din ng pansin yung kalusugan ng ating mga teachers. Kasi minsan yan talaga yung isa sa mga hadlang kung bakit sila hindi makapagturo, no? Sa iba pang balita, ngayong nalalapit na ang pagbubukas ng pasukan, nagbabala naman ang Chemicals at Waste Watchdog na ban toxics sa mga mamimili sa nakakalason na chemical na makikita po sa mga school supplies. Sa eksklusibong panayam kay Tony Dizon, Advocacy and Campaign Officer ng Ban Toxics, sinabi niya na patuloy nilang minomonitor ang iba't ibang klase ng mga school items tulad ng mga bag, water containers, lapis at iba pa. Sinabi pa nito na sa kanilang isinasagawang chemical screening sa halos 150 sample ay lumabas na 2 sa mga ito ang nagtataglay ng napakataas na lead content na nakita sa backpack at water container. Batay pa sa World Health Organization, ang pagkakalantad sa lead ay nagdudulot ng malubhang panganib sa kalusugan sa mga bata na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa utak at iba pang internal organs. Ibinahagi pa ni Dizon na karamihan sa mga school supplies na binebenta lalo na sa Metro Manila ay kulang sa kumpletong impormasyon ng produkto at mga warning labels na mahalaga para sa kamalayan ng mga mamimili. Dagdag pa nito na madalas na may toxic substance sa mga makukulay na klase ng mga bag, glossy, gawa sa synthetic na plastic at pagdating sa mga water containers naman ay nakita mismo sa mga pintura. 3 pamamaraan pa umano para ma-expose sa mga bata kabilang na ang inhalation, ingestion at dermal contact. Paliwanag nito na kahit hawak-hawak lamang ito at nakadikit lamang sa balat ay na-expose pa rin umano ito sa mapanganib na chemical. So yung ibig sabihin parang yung mga makukulay na gamit, no? Kailangan meron mga warning doon, ha? Lalo yung mga containers, lunch bags at bag. Kaya ingat-ingat po tayo mga kapaborito, lalo ngayong magpapasukan na po. Importante walang halong chemical, no? Dati mga crayons, ngayon meron din sa lapis, no? Kaya importante yung bibilihin yung mga lapis para sa mga bata, mga kapaborito, ay yung original, no? Kasi kung tutusin, meron po mga hindi original na lapis. Yan po ay nire-raid, no? At kino-confiscate yung mga kontrabandong gamit po na pang-eskwela. Pwede po yan maglaman ng uncontrolled substance na mga chemical na pwede makaapekto po sa kalusugan ng ating mga anak. Okay? Nakikita ko dito yung mga makukulay, yung mga chemicals na nagbibigay ng matitingkad na kulay o glossiness ng mga bags. Yan yung mga chemical na pwede makaapekto. So, through ingestion, skin contact, or inhalation, yan yung mga modes of transmission, no, ng mga chemical na ito. Kaya maging mapanuri tayo, no? Minsan pag sobrang mura ay magduda rin kayo. Ayan yung mga kaduda-duda na kagad, mga red flags na kagad yan. Pag sobrang mura yung lapis kumpara doon sa original, mapapansin nyo na kagad, no? Na kaduda-duda yan at pwedeng hindi yan dumaan sa tamang quality control. At posibleng off the charts yung mga chemical substance po dyan. Ayan mga kapaborito, ayan po ang mga nakalap natin mga balita ngayong araw ng Miyerkules. Bukas holiday, June 12. Binabati po namin kayo ng isang masayang araw ng kalayaan, June 12. Ito yung ating ika-127 taon, no, ng paggunita sa ating independence. At syempre, magmuni-muni tayo, no, doon sa mga ninuno natin na ipinaglaban ng ating kalayaan. Kanilang binuwis ang kanilang mga buhay para lang po maibigay sa atin ang isang malayang bansa
at ang buhay na tinatamasa po natin ngayon. Kaya pakaingatan po natin itong isang mahalagang regalo ng ating mga ninuno. Biruin nyo, buti na lang hindi tayo nabuhay sa mga panahon na yan. Ano? Paano kung nabuhay tayo sa mga ganyang panahon? Nagpapana-pana tayo, iispa-espada. No? O kaya itsura mo noon. Siguro yung balbas mo hanggang dito. Tapos ako, alam mo yung naka-ponytail ako, tapos wala rin akong buhok. Ganun. Ano, 'di ba? Tapos meron tayong espada na malalaki. Walang text pa noon eh. So malalaman mo na lang pag nandyan na yung kalaban, pag may usok-usok na ganyan. Diba? Maswerte tayo at nabuhay tayo sa era na ganito. At hindi tayo nabuhay din sa mga panahon ng dinosaur. Ano? Kaya pakakaingatan po natin itong tinatamasa nating kasarinlan, no? Yung ating independence. Bueno, maya-maya lamang po ay magdarasal po tayo ng Angelus mga kapaborito. No? Bukas, muli tayo magbabalik. Lagi lang kayong nakatutok ha sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Huwag niyong iaalis yan. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Paborito, Angelos la, alas 6 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Magandang gabi.